Good morning guys! It's Sunday and we will go to SM. Sobrang tagal ko na hindi nakapunta ng SM. Hindi ko na alam kung ilang buwan na. I'm wearing this Forever 21 shirt na kinat ko. Dito yung kinato. As in ngayon ko lang siya kinat kasi parang humaba siya. So kinat ko, I'm gonna show you guys. Kailangan kong pumatong. Looks like that right now. Hindi ko kinat yung likod kasi parang ewan ko, kanina kasi sobrang haba, parang lampas tuhod na. So, kinat ko lang siya ng ganyan. And it's a t-shirt dress. And yeah, feeling ko I'm just gonna leave the back na ganyan kahaba. Okay lang naman siguro tingnan. Pagkato kay maganda man. Unsa? Sige dong, explain dong, unsa dong? Explain, unsa ang weeboard? Weeboard? Sayop. Mga tigo lang natin. Dili. Sumbok. Ay, more contest. Kaya wala mga uniform. Bari pa sapatos. Ang mga nanaw ba? Happy group. Bari. Hello! So pretty! Ha? Ah. Oh, nice. No, nice kay lighting. Nice kaya ako kwentaso. Ako po. From Kim's Collections 2015. Kim's Collections 2015. Mag-view naman din na picture. Maghahanap tayo ng food. Let's go downstairs! I got my glasses. Sisi din. Miss! Nice. Nice like it? Yes. Oh, magdako tayo. KFC tama? Ah, buko malibot sa Kain ko sa KFC. Ang dumi-dumi. Dumi-dumi. We're here. Punta tayo sa loob. Kato. Madikan to mo. Che. Madikan to. Anton! Anak kita mo. Jack and Jill went out dahil BO, body odor. Baka tayo ng mugu-mugu ito. Ay nandak ko eh. Kanyo gamay. Hala, ay computer. Paglaruan natin ng computer. Let's go. Facebook. Nasa may? Uy, sige na. Uy, next problem. Uy, aka na. Tara di ay. Manawag tigog na. OMG! That's so funny. Try. Isang atras ko lang. Tanga. Isang tagakta ka lang. Forward lang ko, forward yung laway ka na. Sige, magyabang ka. Musically. Yeah. Musically sinala. Work it like Miley. Work it like Miley, miss. Work it like Miley. Musically. Si Mama, busy na kayo. Ano bang kailangan mo, Ma? Oh my gosh, I see something. Ah. What's that? Money gold. So good.
Let's get this one. Dragon seed, pulutan. Kung ano, katong fish crackers. Dingdong. Pila? Pila? 10? Fish cracker din. 3. Wait pa. 3. Aray? 6. Ang gwapo kay ganun. Awa, Che. Awa. Mura sa nag-Snapchat ako. Chop, chop. Snapchat? Dahil mga kawa. Tat. Kaluon ako. Tsaka kayo. Dakog ilong mo ti. Uy, gwapa ka dong. Gwapa ka. Ilain ko noon. Ako si ate, batikag na ako. Agtang mo na ko kayo. Uy, tabangan na to sa mama. Uy, Maaari bang dinggin ang natatangi ko hiling? Sana ay makapiling ka. hello! It is Monday ng hapon and I'm gonna get ready. I will film a video. Kasi parang hindi ko alam, parang tinatamad ako. Pero sabi ko, you know what, I need to film a video kasi I just need to. So I'm gonna get ready. I'm just gonna put on where's my contacts? Oh yeah, guys, nag-iba na rin pala yung grade ng aking mata. Diba kahapon pumunta kami sa SM? Yun kasi yung pakay namin dun eh. Yung purpose ko sana talaga, papalitan lang yung isang lens na nabili ko para dalawa na yung magagamit ko na eyeglass. Kaya lang nag-iba yung grade ko. Pero ito pa rin yung luma yung ginagamit ko kasi wala, hindi pa kasi ito sira. Yun nga kasi talaga yung purpose ko na maging dalawa lang. Tapos nung pag-check up, nag-iba yung grade. Hindi naman as in super layo ng kaibahan. I'm actually eating something, so sorry kung medyo tsaka. So instead of this was 175 tapos 125, instead of that, naging na siya, 150 both. Which is good, especially if you're wearing contacts kasi para hindi ka mag-worry na mag-interchange your contacts. Pero, yun nga, iba na yung grade na to at saka sa bago ko. So, I should not be wearing this right now, but I still am. Because I'm just sira ulo like that. But hey, that's fine. Tapos itong contacts din na gagamitan ko is iba din yung grade. Ito pa yung old grade ko. Wait, I can't see anything right now. Okay. I don't recommend you guys wear something na hindi match sa grade nyo. Pero yung akin, hindi ko pa kasi din naman na-wear yung yung tamang grade ko. So parang carry lang. Or at least I think it's carry lang. Anyway, I will go ahead and film a video. I-prepare ko na yung aking lighting. And you guys, sa previous vlog ko nga pala, Sa previous vlog ko nga pala napansin nyo na si Mr. Panda, yung panda bear ko na stuffed toy, naipit. Yun yung kasi yung ginagawa ko para maayos ko yung lighting ko. Kasi diba nawala na yung window, pinatakpan ko na. So, yeah, wala na akong parang ledge dito na patungan ng aking lighting. So, si Panda yung pinapatulong ko ng bonggang-bongga. Sorry naman sa yung Panda boy. Kay Miss to Pero hindi alam ni Miss kasi hindi siya nanonood ng video ko. So hindi niya alam na sinasakal ko si Mr. Panda Boy. Oh my gosh, ang init! Grabe! Grabe! Sobra! Hindi ako nakapag-vlog masyado nga pala kahapon. Ewan ko ba? Bakit ako ganun? Pero, you guys, i-prepare ko muna ito lahat. Tapos prepare ko din yung mga makeup. Nakasabi ko ba sa inyo kung ano yung video ko? Hindi ko pa nasabi. Pero I will tell you guys later. So, yeah. Guys, I just finished filming my 5-minute makeup challenge. I will have that up really soon. Oh, by the way, marami pala nagtatanong kung paano ko nakikita yung sarili ko while filming. I have this mirror, you guys. Ang dumi ng mirror ko. Kakaloka. Pero yeah, so kapag nandito ako, nakikita ko yung sarili ko sa viewfinder because of that mirror. Ito yung nakuha ko sa SM. $2.99 ata bili ko nito. So, meron siyang parang normal. Tapos, meron siyang ano yan?
zoomed in. And then, meron akong cord na nagko-connect sa aking camera to my lapi. Pero nakikita ko rin yung sarili ko sa lapi. Mas malaki kasi yung screen ng lapi ko. So, kapag ito yung cord, nakakonect siya sa aking camera. Tapos, dito sa lapi ko. Tapos, meron akong Canon utilities. So, dito ko nakikita kung I'm on focus or whatnot. Kasi yung camera ko, sira na siya. Hindi ko siya like may ma-autofocus. Well, hindi naman talaga siya nag-autofocus. Pero hindi ko to magamit tong button na to para like noon kasi ilo-long press ko lang to tapos magfo-focus na siya automatically sa mukha ko. Now I need to use the manual focus, this one. And the best way to see myself if I'm on focus or not is this one, yung malaking monitor dito. So yun yung ginagawa ko. So, very helpful talaga yung Canon utilities. And I'm very thankful to Paulina. Thank you so much for telling me that. And sa mga mayroong Canon na camera, kahit na anong model or yeah. I'm pretty sure you can download Canon utilities. Search nyo lang siya sa Google, tapos i-download nyo siya. Actually, meron akong maraming CDs na kasama nitong camera ko. Wala kasing CD slot itong lapi ko. So, kailangan ko talaga siyang hanapin online. Good morning! Magluluto kami ng itlog sa food ko. 55 pesos for... Ilan to kayo? For 24. Yeah. Open it. Ooh. Saban ka pa mo. Hi, guys! Yeah. Chine-check ko lang kung I'm on focus. I will film a video. Ang tsaka ng nails ko, nag-chip na sila. Pero I'm gonna film a video. And then, I'm gonna paint my nails. Tapos, I'm gonna take care of that right there. Yes. I have a lot of laundry to fold. And then, ano pang gagawin ko? I'm gonna film a haul video. My gosh, ang bagal lang upload. My goodness gracious. Where are my contacts? Nandito pala yung aking bracelet. Napansin ko, wala na akong suot-suot na bracelet. Nandito pala. Kaya ako siya hindi sinuot. Ito yung from Sofil. Kasi, tingnan nyo guys. Kita nyo yan? Kita nyo tong rubber na thingy. Oh my gosh, ang tsaka ng nails ko. I'm sorry. Dapat siya, nandito siya sa loob nito. Kasi it's stopper eh. Stopper siya. Lumabas siya ng bonggang-bongga. Kaya ako siya hinubad. And, yeah, so... See, itong charm na to nagmo-move na and it's not supposed to move. It's supposed to stay somewhere that I want it to stay. Nilalagay ko kasi sila sa center lahat. Like, I have one right here, right? Like, ito, may stopper tong ito. See? Yan. Meron siyang rubber sa loob. Kapag nilagay ko siya dyan, it will stay there. It's not gonna move. Pero yeah. And anyway, bakit napunta ako sa bracelet ko? I'm looking for my contacts. Hello, oh my gosh. Asan na yung contacts ko? Bakit wala dito? Oh my gosh, you guys. Asan na? There you go. I found it. Kailangan ko yan sali sa haul ko eh. Oh, you guys. I just finished filming a haul. Grabe, ang init. Can you see na nagpapawis ako ng bongga? Sobrang init talaga. And ayokong i-turn on yung AC ko kanina kasi meron akong video na inedit na I had my AC on the whole time and it was just annoying. I mean, for me at least, it was annoying. I hope that's okay for you guys. I'm not sure when that video will be up. Pero it's a review nung Asin ng TV test na naman. I still need to update kasi I'm doing a review right now. So, kailangan ko pang mag-update twice. Pero that's okay. Kasi madali lang naman yung update eh. Yung haul, sobrang, hindi naman sin sobra, pero medyo natagalan kasi diba it's a haul and I was literally sweating on that video. The things I do for YouTube. Anyway, I will go ahead and charge you guys because the last time I checked, I only have 10% left. So, i-charge ko kayo. Tapos while charging, I'm gonna lista all the shout-outs. Nakita nyo ba si Mr. Panda? Hindi nyo nakikita. Kasi the last time nakita nyo si Mr. Panda, pero naaawa kayo ng sobra-sobra sa kanya. Okay lang naman siya. He's helping a lot. Sure, he's helping a lot. Anyway, I'm gonna start with a shout out. Hi to Abigail and Gabriel, Jerica Apolinario, Leia from Italy. Hi to Chelsea. 82 months nala ni Mawel.
long distance relationship din sila. So yeah, congrats sa inyo. Hi to Mark Sigismundo from Cavite. Boyfriend siya ni Hazel Jimena. Hi to Julie Soriano. Mary Glenn Carrasco from Caloocan. Hi to Kit Tentia. Hi to Criza Pearl Maniago, Jasmine Gonzalez. Hi to Dalia Morris and to Beauty and Ivan. Hi sa inyo. Hi to Christine De Silva Aquino and to her husband na si Patrick Paul na mag-birthday sa April 16th. Happy birthday! And sa kanilang baby na si Nicole Gabriel. Hi! Hi to Cherish and Kipet, Erica, Eliza Reyes, Kay Luz, Samantha Fernandez, Yves Trinidad, Jerlane Tampas, Jaika Caster, Pretty Akira, Charlene 0123, Christine Basas of Lapu-Lapu, Irish Rocaberte, Nika Francisco. Pasensya na kung nagmamadali ako guys. Sobrang haba. Tapos meron pa dito sa YouTube comments. So yeah. Hi to Jennifer Eugenio, Maylene Ayasha, Janeline Ann Ner, Joy Platila, Ever Rose Martinez, Hannah Villanueva, Leia Real, Blue Mauricio, Stephanie Tan, Ryan Nike, Cristel May, Raquel Lancisco, Kershi Amarante, Pinay New Yorker. Hi Girl Merchant Channel, I will leave her link below. Hi to Weng Pretty Francisco. Hi to Angie, Olive, Kathleen, and Leo. Hi to Keda Wardrobe and Keda Makeup. Mga YouTube channel yon. Hi to Almira Murillo, Jenny Suyen, Mariel Rabihe, Grace Shan Saliling, and Dandan na 2 years old lang. Tapos kinikiss niya daw yung cellphone kapag nanonood ng video ko. Ang cute, diba? Thank you! Hi Dandan! Ang cute mo, thanks! They're from Rosario, Cavite. Hi to Rian Andrea on Instagram, Merlin Joy Apon Laige. Hi to Angeline Marie De Luna. Thank you so much for the really sweet message, girl. Hi to Pure Bliss Z on Instagram and to her friend na magbe-birthday sa April 15 na si Zaira. Hi! Tapos, dito naman sa YouTube comments, hi to Angelica Ikamina, hi! Ann Bernardino and to her daughter na nanonood daw sa akin every night. Thank you so much. Hi to Beauty Mayhem 15, hi girl! Nakareply na ako sa'yo sa Instagram. Hi to Mickey Angel Cortez. Hi to Mary from New York, hi! Hi to Camille Joy Lazaga. And hi to Shana Marie Espino. And happy 21st month kena Jake and Kate. Congrats sa inyo. Hi to Asia Holic. She's from Cebu. Meron siyang channel. Asia Holic yung channel niya. Hi to Rosel Saligo. Hi to Jewy Loves from Benguet. Hi. Hi to Jen Tumamak from Angeles City. Hello. Am I still filming? Yep. My gosh, 6 minutes na. Wait you guys, sana pala nilista ko na lang to. Ang hirap, ang dami. Hi to Frinzen Christian Kamantige. Hi to Joy from Talamban, Cebu. Hi. Hi to Nerissa Girodia. Hi to Angel Velasquez. Hi to Mavi Montero. Mavi. Feeling ko yun na yun guys. Kasi yung mga sumusunod na videos, naka-respond na ako. So yeah, that's it you guys. That's it for this vlog. I hope you guys enjoyed. Please do like if you did. Please subscribe if you're not yet already. And do not forget, be good. Bye!